Nagagawa si April ng sorpresahin siya ng madre. Pinangalanan niyang Lucille ang manika. Ito ang pangalan nakasulat sa laylayan ng palda nito. Sa unang pagkakataon, nakita ni Sister Jackie na masayang-masaya ang bata kasama ni April ang manika sa kanyang paglalaro, pagkain at pagtulog. Huwiling-huli ang bata sa pagbibihis kay Lucille. Paborito rin niyang akayin, suklayin ang makintab na buhok nito. Maikli ito tulad na sa kanya. Ilang araw ding umikot ang mundo ni April kay Lucille. Isang araw, nagulat si Sister Jackie. Nakita niya sa basurahan ang manika. Kinuha niya ito at ibinalik kay April. Mahalin mo si Lucille. Sige ka, baka magalit sa iyo ang may-ari ng manika. Nakapikit at nanginginig na kinuha ng bata ang manika. Parang may kinatatakutan. Hindi maintindihan ni Sister Jackie ang ikinikilos ng bata. Napansin din ng madre na may mga pasa sa braso si April. Hindi na nagtaka ang madre dahil likas na malikot at lapit din ng aksidente ang bata. Isang hapon, naghuhukay si April sa halamanan sa bakuran ng bahay ampunan. Magtatanim na naman siguro ng kung ano-ano. Napangiting sabi ni Sister Jackie. Hinayaan na lang niya ang bata sa ginagawa dahil ito naman talaga ang ginagawa ni April kung walang makakalaro o kung gusto lang niyang mapag-isa. Paubos na ang kandila ng titigan ni Sister Jackie. Si Lucille, nakangiti lang ang manika. Napahagulgol ang madre. Muli niyang niyakap ang manika ng batang wala pang isang linggong natagpo ang patay sa halamanan. Kalahati ng katawan ng kawawang si April ay nakabaon sa lupa. Kasamang nakabaon si Lucille. Walang makapagpaliwanag sa malagim na sinapit ng bata.
sa isang tumba-tumba. Luma na ito, pero maganda pa naman. Parang may pumulong kay Roel na bilhin ito. Nang i-deliver ang tumba-tumba sa kondo ni Roel, inupuan niya agad ito at sinariwa ang kanyang kabataan. Noong bata pa si Roel, hilig niyang sakyan ang tumba-tumba ng kanyang ama. Mahigpit siyang nakakapit sa patungan ng mga kamay ng braso dahil ginagawa niya itong eroplano o kotse. Minsan, barko. Madalas siyang paluin ng ama dahil dito. Dito rin nauupo ang kanyang ama. Lumitaw ang sukdol na kalupitan ng ama nang masira ni Roel ang tumba-tumba. Bumigay ang kahoy na patungan ng kaliwang braso. Hindi nagkasya ang ama sa pambubugbog sa kawawang bata. Isinakupan niya ito. Parang asong nagmamakaawa si Roel. Walang magawa ang kanyang ina dahil dito lumayas ang bata sa kanilang probinsya at napadpad sa Manila. Galit na galit ang ama at sumumpang hindi siya matatakasan ni Roel. Ilang taon ding kinatakutan ni Roel ang banta ng hayop na ama. Nangingilid ang kanyang luha. Halos 20 taon na pala ang nakalipas na hindi siya umuwi sa kanila. Wala na rin siyang balita sa malupit na ama. Kamusta na kaya ang kanyang ina? Tiyak na ito naman ang kinawawa. Isang araw, nagpatawag si Roel ng isang babae para linisin ang kanyang unit. Habang gumagawa ng report sa kanyang kwento, nakarinig na isang nakabibinging tili. Si Roel. Humahango siya sa kinaroroonan ng tagalinis na nangangatog sa takot. Naihilamos pa nito sa mukha ang hawak-hawak na basahan. Itinuturo ng tagalinis ang tumba-tumba. May nakita raw siyang matandang lalaking nakaupo at nananabako. Guni-guni mo lang yan, ate. Bumalik sa kanyang kwarto si Roel at nagpatuloy sa pagpupunas ng sahig ang katulong. Nanginginig pa rin ito sa takot. Napabalikwas ang binata nang makarinig uli siya ng tiling. Hindi na naabutan ni Roel ang tagalinis. Tumakbo na ito ng condo unit. Napatingin si Roel sa tumba-tumba. Wala namang nakaupo roon. At wala rin itong katinag-tinag. Napailing lang ang binata at tumalikod na para bumalik sa kanyang kwarto. Roel. Napatingin, natigilan si Roel. Pamilyar ang boses na iyon.